Ninitik talaga. Tingin muna ko eh. Oo, pinag triple. Six and triple ako. Ano na nag-review ka? Winner for the first match, Barangay Nagpatayan. So for the second match up po, pinalaban ni Barangay Lorenzo, Barangay Marcos, and Barangay Barbarangay. Baka dalit game na bro. Tipid-tip, may murang pampabango ng damit. Dapat isa, dalawa, ay mura nga. Gastos naman sa dami. Ang isang gawin, tipid-tip, kaya natipid. Pabango na, may tipid pa. Winner for the second match, Barangay Marcos. Winner, Barangay Karibkib, Hinete Gilbert Abalos. Young Super Cook with Unfly. Chance to win a trip for two. Play now. Winner for the fifth match, Barangay Valenciano Camilo Agamata. Nag-walking For the sixth match, Barangay Binakag. Okay. May ganun kayo?
Winner for the 7th game, Barangay Caestebanan.